ay nais kong masabi ang nilalaman ng damdamin ko. Kahit hindi na magawang masabi, habang ang mga problema ay dumadami ng dumadami, di na mabilang sa dalirit. Patuloy naghahari ang mga galit sa isa't isa'y namumutawi sa bibig. Kung kaya tayo'y di na makapagpigil, pero sawa na ako doon. Oras na para magpigil tayo sa mga maling gawain. Alam mong nakakasira, tama na, tapos na nga. Huwag na sanang umaba ang mga sinasabi mo at ang mga sinasabi ko. Gusto ko lang manahimik at ibalik ang dating lambing mo at mga tawanan at harutan nating dalawa na tayo ay walang iniisip. Basta't na alam mo na ako'y nandito lang at nandiyan ka din, dahil alam mong nakatuon lang ang mga paningin ko sa iyo.